Alright guys. Sme. Sme. Yeah. Taas. Sme no. No, bilay. Oh. Ano na. Boleh siya kasi. Bagus po. Yan, habis yan, hawakan ka. Okay. Right guys. Ano sir? Ayusin mo ng konti yun. Yan, okay na. Sir, ibagay yung si madam. Ano babasaan? Ay, may... Gusto ko ba ano? Hindi, tanongin na sir. Ang gaya malukon sa agaw-agaw yung baso. Babasaan da mo. Kasi basan na lang sila. Sir, pialayo pa naman. Ito, isang payo lang. Magulutan si Bang. Oh. Isang payo lang. Magululo yan. Ay, mawat. Hanggang sir, mawat. Taka diya sir, tapan natin. Nag-uyer yun. Nag-uyer ka peso. Mon ka? Mon. Wala na yung mga tao. Hello, banking araw. Banking araw, hello. Kailan ba si Popoy? Ay, may. Ano nga, kani, mawat. Ataw. Ba? Aliwatan, gabi abot dito na araw. Marunong lang si Katusanan, unaan na ito yung kina. Gana, baliktad ka lang. Kana sir, tanong yung tanong mo. Sir, kampom na kampol kapag ganawa. Tapos na nawat sa tinto. Lima ito. Salamat. Apel ka lang eh. Ipayakari pa ni man sir, baka ano ganyan nirit. Isme. Ano yun ila sir? Kasi inita nga itong mga tol. Atol. Diba? Yan, pulmon. Isa pa pa. Oo sir. Ilang araw. Ilang mo. Barat. Oo sir, maganda. Makusan na ko sa tinto. Dalabot tawin mo, makusan na ko. Nakawayang ka, hindi. Oras. Makusan na ko ng tinto. Makakatawa na. Si sir, iyak ka rin. Maapo. Mara. Maapo. Mara to. Inisa lang din eh. Makusan na to mo tinto. Yan isa. Tumakas. Nanabi, isme. Basa ka lang ng isme ah. Dapat ang dababasa. Sir, awit yun lang dyan kili-kili sir. Kapangang tomak po sa natomak dito. Sira. Nang unaan sir, alaw na niyan, agresibo yan. Natan, agresibo lang. May nang unaan, ang tangkinot sir, maunahan. Mga ugaw ni masyado mo. Natan, okay na. Masip na makin na, mature dyan. Alam mo na tagilig sir.
Sa mga tagitig sa inyo. Tanggal na ba sir? Ito gila ba? Isa ka lang. Alright. Matol ka, dahil kailas lang hirong dito. Matol, si Palmon, maklas, ataw. Yeah. Gimana sih snacks? Kasi kayo kailan to dati? On sir. Balang ko ingan sir, kinya. Baog. Ano namin ini ay miya, sipin po ito lang po doon. 2 ml. Usually na man to 2 ml. Chihuahua Pomeranian na ba? Pero nabuli. Dapat Tuman. Okay na ba? Okay lang. Man ibong-ibong nga ng unahan sir. Ibig sabihin mga 10 ml patagi yan. Koko. Smee! Sarap i-jay sige sir. Panggat nila. Ipapicture nyo kami lang sir. Pichub. Yan. Pato na, paano na naman di ko ako na wampay pampakastad si Koy. May kabal mo. Ready sir? Alright, ready sir? Yan. Ang kamang pagwapo, alam bang pakastad si Kaya may aming bubulig ka sa pabya. Reporta ka. Bakit sir? Bimalot natin. Ngayon kayo malmalaw. May happy. Sir, ibang bagay lang si madam. Ano, linisan dami ako. Ipas na si Kato. Hindi, ang sarap na ikisa na ibulos. Ang gaman lokon sa susar, mabukbot ng babasa. Dapat inin ang gararayan na babasa. So, mistake na arom na kid. Dito no? Pero dito to. Pangat. Dito na pangat. Malalaw. Loon, mabiyak. Marami. Ito lang ang basa sa reo. Balang mo. Kung taro mo, i-studio o inalit ko rapat natin. Napalawas yan. Masuk. Papakanin niyo manok sa. Hindi. Hindi, malangin ito. Pinto. Sana may jadlayag ko sa mga nyalag ko. Papakanin manok sa. Hindi, may kalabat. Mga pa may dupod. Ang to tayo dupog yun. Kapre. I-try mo may maksa sa papi. Kan alildiwa may takbot ko na brita. Ang minun sama takbrita hanggang malulutong sa. Kasi kalabat. Parang alas ko. Oh, si Katalabat si Dumay. Tuma? Max Papi. Kung matapot-tabol may kinto sa may gatas ko naman luto. Toy, pamunoy. Kami ka. Bimalit si lupa to. Alam may lupa to ng mga... Napalidwaran taon to ya. Nambalig ngiti naman to. Sa yakar-akar mo labas sa nambalig. Sama malanting yan eh. Anton tayong kinot. Napasal-salam ko ni Mutin to. Ay, isa talaga magulo yan. Sige. Sama niya. Isme. Kamay ka naman, so kamay na da, so magulo. Ah, kamaman siya to. Ano, susang pag magulo mo. May teta isar niya, ay. Simboli na to. Ayak patat siya. Al! Swerte yan, swerte. Swerte, may ipot. Mga lakapay kintara, karga mo ay bisibis ay ta. Puro 10,000 nun, sir. May. Karga mo ay bisibis, yan tanom. Kaur lah sir, kaur. Ang ipot niya, luko. Tali, ay.
May tao sa loob. Sino? Sa higaan. Cellphone? Cellphone? Napatay na ako yung video ko. Yun guys, andito lang po ito sa ano, Locos Siya. Sa papel. Kaya nga. Kaya nga, mayarap mga doon camera sa. Sir, hirap i-timbal mo dito. Yun sa mga naghanap po ng ano, gwapong American Bully. Gwapo yan guys, oh. Yung ano, Black & Tan to, Black & Tan Bully. Yun, PM nyo lang si Sir, nandyan po yung Facebook nila sa screen. Dito lang po ito sa ano, kaya nga. Kaya nga sa papel. Yun. Open for stud service po ito guys. Gwapong si Balmon. Matakal. Balmon. Marunong yung takal. Matulog. Yan mapagkapagkat. Kaya ko, kita mo.